Tapos kunyari may kausap ka, nakaka-turn off kaya, may crush ka kunyari, bilang sabi ng tiyan mo. Di ba, gutom ka? Uy, gutom ka, crush? Gutom ka? Hindi yung tiyan mo yung sasagot sa'yo. Paano ulit? 아예쁘지리꾸루 안다밍 타이 Nag-iiba yung lyrics Onionish Hoy! Ito na, pakoros na siya Anonisha Emo Mini Pawa Hoy! Wala ko sinabing ganun ha Chicken Pononji Tiki 그누부시나 진누시니 와체라 이코노미 모라타 Hindi kasi nasadya yun. Puro love lang. Opo. Puro Sa aking pawikan. You can deny Wala na naman ako magawa eh. the other way. Kapag di mo may iwasan, has to say, this is Lala's ULDR. And thank you din kay Labuching na nag-interpretative dance po dito sa loob ng Love Radio booth. Ayan, kung gusto niyo pong mapanood yan, ang gagawin niyo lang ay i-download yung official mobile app namin, Love Radio PH. Makikita niyo po yung pusod ni Labuching na parang nalilinisan naman. In fairness, no? Nalilinisan yung pusod ni Labuching. Paano nalilinisan yung pusod mo, Labuching, ha? Nililinisan mo ba gamit yung cotton buds o ikaw naglilinis o may iba naglilinis para sa'yo? Nako, si Labuching yung nadudot-dot sa ano niya, pusod niya. Anyway. Kana! Love lang. Yan! Kadyot, good morning. Good morning sa lahat. Ayan. Ano bang magandang balita ngayon, Kadyot, na nakuha ni mo karon sa dalan? Ayon sa ating balitas na nakuha ko sa labas, medyo tumas daw ang Angat Dam. Yan! Marami pong salamat, Kadyot. Thank you, Totoy Bato. Oh, yun. Sample sa Kadyot, ha? Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Yan! Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.